Kutak-kutang. Jason, mangali ka pa yelo. Akin, ang kapinaririn mo. Mi, saan ka nang yuma ya? Manapi gara? Akin, mampapasali kay Yelo Manaya? Ang lirit tayo? Admiral. Ay, idalim ta kay da se. Kakapangalito nila ba nga man, dinaralila? Anto eh, gagawin yun aircon. Dalam takamat, ta general mo te sinaliton electric pan. Dalam si Rin. Ni, ayusin ko na lang ti ay. Nga mo tay, sasakaya paing tayo, kakaayos ko mo. Pag-ilay papaspas, bungay mangga, no? Manatako kayo. Manatako. Papatanir ko mo. Nisi ka. Alik liwaray, umpapawin sangin. Siya pala, sumanaliw na yelo. Ta, okay matlaya pa yung ay. Sa wakas, asumpal ko lang linisan, walang dadral. Itu man. Ay. Papaitan na auntie ay ice. Akin, nakarday. Walay sasaliwan da mo. Anjay bayan, samplo. Sige lo. Limara na lang tinangaliw, siya ni pambayaran da. Nya. Si kama, uto-uto. Maganggana ka, pero masingi-singil ka balo. Sika oy, pangit ka lalanti, kuripot ni. Sa paghahanap ng masarap at nakakabusog na putahe, meron kang isang lugar na dapat mong subukan. Welcome to Wantian Soup, mapapamore higop. Dito lamang yan sa Romulo Highway, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Kung sakaling hindi nyo mahanap, i-Google Map nyo lang kami. Maraming salamat, tara na! Samit! Ang betul-betul. Sa lalagi no, kargaan ko yelo. Balibaling bilay. Siya sunang bayar na yelo. Sikila ba sa walay ko? Agkula ko man inayos, may electric pan. Pati tuon, manapigir na electric pan niya ang kapideral. Nambara ang kalabat. Gunggo na ma. Kulang tumipayong ay. Ayagi. Katila kang kuman. Kakapanayos ko. Sasakay lang payong tayo, iba lang yun eh. Ang gamit ang kununurong ako eh. Surila anak. Nya gomlay ko. Ante, ang tagawa? Nang bagal kila? Bin marong may anak ko ay. Abalang ko may alanlanagya payong mi. Maritis kamat awa. Open-minded kayo, ante. Wala yung perkod si kayo. Sigurado ya, aglaya na balang na payong. 50-50 na ba? So, bilito. Laang ko la sirin. Piano walay usaran ng anak ko no
unurong. Anjay bayar si Rin. Sigurado ya, agyo na balang niya. Dati ko ta. Ano, palang ko. Alagaran ta ka ah. Paano ko sunabalang? A little longer than a few minutes later. Anak, ang aliwalay payong ta. Piano walay usaron mo no. Unurong ka, sayan summer. Kulang to. No, bahasan ko bilang, siguradon, ang kulang na tilak o nabalang ya. Ang gano gala ng payong. Ang baingkutan na sa rumi. Gaano siya? Ang baingan. Bisit na animal, yan ang lako.